Ito yung mga room dito eh. Tree house. Para na sa room namin. Ilang ano yun siya, no? So, itong ganitong room, guy, or monkey king nung tawag. Ito yung room namin, nasa room 1 kami. Bali, ano siya lahat? 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9 siya na room. So, maganda dito, guys. Kakaiba yung view niya sa labas. Guys, ayun siya, may mapul. Meron pang ano, natira. Ganda siya, no, kasi malalaki. Ayun. Nakakaisilami yung susi, nasa akin yung susi. So, i-room tour daw. Kayo ni Majoy. Madami ng umuwi. Dumadaan. Tara, pasok kayo.